Isinulog sa Sugbo, Philippines 2024. A showcase of history, culture, and unity. With a League of Cities of the Philippines, we join our hands in bringing Sinulog to cities across the Philippines and celebrate our devotion to the holy image, Señor Santo Niño, from Cebu City to the rest of the Philippines.
Nagsimula na ang harvest o milling season sa mga plantasyon ng tubo sa Toboso, Negros Occidental. Kilala ang Negros sa isa sa pinakamalaking sugarcane plantation sa bansa. Pero imbes na magsaya, dumadaing ang mga magsasaka dahil apektado ang kanilang produksyon ng mataas na presyo ng abono. Nagkagulo ang mga tao sa Calapan Pier sa Oriental Mindoro nang masaksihan ang nangyayari sa barkong MV Baleno 16A. Welcome to the City of Smiles! Maskara! Super City! Bacolod Maskara! It's time to celebrate! Dali na! Dali na! Bukod ang pamilya, amigo, amiga, Bacolod yung na! Dali na! Dala Maskara! Super City! Ari ng atong ginahunat, mga iyong magaparada liwas. Suksok ang maskarang magsinadya kita sa Super City Bacolod Maskara. Dali-daliain di na magpadugay, saot na sa plaza magkiay-kiay. Dali-dalia kay kita tanan mga lipay, relax lang sa problema kag mag-yuhumanay. Super City Bacolod Maskara. Welcome to the City of Smiles. Kita magulog yung tagaton pagahiwaton ang iyong magapadayon sa dahon ng selebrasyon. Kita magulog yung tagaton pagahiwaton ang iyong magapadayon sa dahon ng selebrasyon. La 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 Maskara! Maskara! Maskara!
magsinadya. Susubangin mo ang maskara, pagpulot luhom na ang safe na palad maskara. Nalinakan kita magsinadya, susubangin mo ang maskara. Sa Super City, Bacolod Maskara. Welcome to the City of Smiles. Inyong natutunghayan ang masaganang pamumuhay sa lalawigan ng Quezon kung saan ipinagdiriwang ang Niyog-Yugan Festival. Binibigyan pansin din ang mga magsasakang magniniyog. Ito ay sikat hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa Tara na sa Quezon, ika'y sumama na. Tara dito sa Niyog-Yugan, ito daw ang saya. Tara na sa Quezon, lugar na kay ganda. Tara dito sa Niyog-Yugan, may siyang naiiba. Sa Quezon, tara na.
Quezon, tara na. Okay, grabe. Ang bayan ng Lukban ay sagana sa likas na yaman. Ang mga mamamayan ay masaya at may tahimik na pamumuhay. Ngunit sa hindi inaasahan, ay dumating ang mga unos at pagsubok sa buhay. Nakaranas ng tagutom at mahinang ani. Sa tulong ng matibay na pananalig sa buong San Isidro, Labrador, ay nagbalik muli ang sigla at saya ng mga magsasaka. Kaya't halina at tuklasin ang tradisyonal na selebrasyon na nagpapakita ng pasasalamat sa biyayang ani at sipag ng mga magsasaka. Tara na sa bayan ng Lukban! Viva San Isidro, Labrador! Viva Pahiyas Festival! Yeah.
Yan ang Ricky Paliganda, kaya halina't bumisita. Di na halina sa lupa, bayan ng mga superstar. Sama ang iyong barkadang pamilya dito sa bayan ng lupa. There you have it, Bahiyash Festival from Alupay.
Season on the mix. Thank you very much, Max and Mars Padre Garcia, for taking us to Ati-Atihan Festival.
Cue Max and Mars Ibaan. Ang aliwalas tingnan. Nilamig talaga ako. Ayan, wala yung pagkabanas sa performance ng Ibaan. Sobrang presko sa pakiramdam. Pamilya na nagyahurupay, isa kag isa na tawhay. Pamilya nga nagapalang daanay, pangabuhi nga nagakalipay. Pamilya nga nagahurupay, isa kag isa na tawhay.
Thank Bawat bayan na mayaman, sa tanawin ka na,
Ako si Paula Venice Perez de Guzman, 17 years old. At ako si Vince Bon Ellis Corpizo, 16 years old. Mula sa Dambana Parokya ni San Jose Patriarca. Viva Santo Niño! Viva Señor! Mascara symbolizes the resilience of the people of Bacolod in the face of adversity. They choose to respond through tough times with joy, creativity, and unity. Good afternoon, everyone! I am Laika Nicole Taguinod, representing Our Lady of the Rosary Parish, Rosario, Batangas. The beat of a drum and the sound of the crowd comes back in life. Good afternoon, everyone. I am JVS Mauhay, representing Our Lady of Parish Rosary, Rosario. And we are your Mr. and Beats Kapatiran Mascara Festival Queen and King of 2024. Mula sa bayan ng mga ngarit at magpapalayok. Zairo 5:18. Nikki May Guerrero, 17. San Juan Nepomuceno Parish. Viva San Juan sa Birhen! Abay, ano kang pagkakasaya? Abay, ano ang pagkakaganda? Parinin na sa Quezon! Nyug-nyugan na!
Andre A. Rosales, 15. Mula sa parokya ng banal na mag-anak. Nire-representa Pahiyas Festival. Parina sa bayan ng Lokban. Hershey M. Galiope, Limanga, 16 years old. Kay Cedric Ramirez, 17 taong gulang. Mula sa parokya ng Del Santissimo Rosario. Padre Garcia, Batangas. Proudly representing the oldest festival in the Philippines. The mother of all Philippine festival. Ave Virgen sa Garcia. Viva Santo Señor Santo Niño. Viva Ati-Atihan Festival. Thank you. To the defender of our faith and freedom. Ladies and gentlemen, my name is Ian Lordy, Mercado Magtibay, 15, representing Panagbenga Festival. Maboy Kapatiran 2024! My name is Angel Indeja, 16. Representing Panagbenga Festival! From Archdiocesan Shrine in Paris of St. James the Greater, Iban, Batangas! Viva Santiago! Viva Del Pilar!
si Balantak, 16 na taong gulang. At ako naman, si Lance Joseph Bautista, 13 taong gulang. Mula sa paaralan ng Our Lady of Mercy Academy Incorporated. Anihan Festival! Viva San Miguel Arcangel! Grabing excitement ang dulot ng ating Festival Kings and Queens. Kaya naman po, bigyan muli natin sila ng isang masigabong palakpakan!